Samaran ug adunay bunog si Ruru Madrid kinsa nagda sa papel ni Lolong dihang miatubang siya sa GMA Integrated News sa set ng Lolong Bayani ng Bayan. Ani ang report. Actually, this week, magiging madugo, grabe ang mga bakbakan, magiging madrama, iyakan. Apan dili-dili mahuman ang tanan tungod kay moabot si Lolong sa syudad din mas dako ug mas delikado ang iyang atubangon. Kung makikita mo, titular, ibang-iba yung location po natin ngayon dahil may panibagong sorpresa po ang Lolong para po sa mga manonood natin. Kini ang bagong hugna sa kinabuhi ni Lolong nga makita sugod karong Huwebes, March 27 sa alas 8 sa gabi sa GMA. Ito po ang aming kauna-unahan taping para po sa bagong yugto ng Lolong. Ang totoo nga niyan, kahit po ang aming title, iibahin ho natin from Lolong Bayani ng Bayan, ngayon Lolong Pangil ng Maynila na siya. Aduna usay mga bagong makauban nga dagkong artista si Ruru Madrid. Ug para sa mga fans sa dambuhalang buwayang si Dakila, Abangan po natin paano ba muling magtatagpo si Lolong at ang kaibigan niya na si Dakila. kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Abella. Balitang Bisdak. Actually, this week, magiging madugo, grabe ang mga bakbakan, magiging madrama, iyakan. Apan dili-dili mahuman ang tanan tungod kay moabot si Lolong sa syudad din mas dako ug mas delikado ang iyang atubangon. Kung makikita mo, titular, ibang-iba yung location po natin ngayon dahil may panibagong sorpresa po ang Lolong para po sa mga manonood natin. Kini ang bagong hugna sa kinabuhi ni Lolong nga makita sugod karong Huwebes, March 27 sa alas 8 sa gabi sa GMA. Ito po ang aming kauna-unahan taping para po sa bagong yugto ng Lolong. Ang totoo nga niyan, kahit po ang aming title, iibahin ho natin from Lolong Bayani ng Bayan, ngayon Lolong Pangil ng Maynila na siya.